i-open na natin yung ating app. And then, after nyan is piliin lang natin yung bills. Yan. And, next is, pinutin nyo lang yung electric utilities. Dahil nga, kuryente yung ating babayaran. At dito sa may taas, pwede nyo i-search kung ano yung inyong electric provider, kung ano yung pangalan nun. And pwede rin namang isa-isahin nyo, i-scroll up nyo lang at hanapin nyo dito. So ako, ang babayaran ko kasi is Casoreco 3. So pindutin mo lang yan kung parehas din tayong Casoreco yung provider. And dito is i-input natin yung pinaka-eksaktong amount nung babayaran nating kuryente. So, kung merong cents yan, so katulad ko, 399.29. So, eksakto po kung ano yung pinaka-bills na nakalagay dun sa ating resibo. And, sabi nga dito, you will be charged a service fee of 10 pesos. So, kailangan hindi lang 399.29 yung pera mo sa GCash. So, meron pong charge na 10 pesos. After nyan is, input na natin yung account number. So, makita natin yan sa mga resibo natin. So, sa Casoreco kasi ay 8 digits yung account number. So, kung merong dash dyan, wag nyo na pong isasama yung dash, yung number lang. Okay po. Okay, so yan na po yung account number and wag nyo nang ilalagay yung may slash. Okay, yung first 8 numbers or 8 digit lang yung ilagay natin. And next is yung account name. Kung ano po yung account name na nakalagay dun sa resibo, yun po yung ilalagay natin. Hindi po yung pangalan natin, pangalan kung sino yung nagbabayad, hindi po. Kailangan kung ano yung nandun sa resibo. Yun po yung ilagay natin. And paki-double check na lang po yung spelling ng account name. So, para walang problema. And dito naman tayo sa email address. So, optional lang po naman ito. Kung wala kayong email address or ayaw nyong ilagay, pwede naman pong wag na nating lagyan. Okay po. So, ako hindi ko na ilalagay yung aking email. Next is itong GEnsure Bill Protect. Kung gusto mo magkaroon ng 36 months coverage for less than 1% of your bill amount. Pwede mo i-check yan, pero magdadagdag ka ng 3 pesos and 67 cents. So, i-check mo lang yan and pwede rin namang hindi kung ayaw mo. Okay lang din naman. So, ako hindi na and next na natin. Perfect. And ito na nga yung confirmation. And double check nyo lang yung amount and account number, account name. So, kung may mali, i-back nyo lang. Pindutin nyo lang tong arrow na to. Pero kung okay na, wala nang problema, is i-confirm lang natin. So, sabi nga dito, please note that several billers charge a service fee. So, sabi nga kanina, 10 pesos daw yung service fee. So, confirm. So, ito na yung pinaka-receipt. And pwede nyong i-save to para meron tayong reference. Pindutin nyo lang tong may arrow na to. Masisave na yan sa ating phone gallery. So, ako ilang beses na ako nagbayad dito sa GCash. So, hindi naman nagka-problema. So, ayan, nakasave na siya. So, I hope nakatulong sa iyo ang video to. And kung kindly like this video and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Bye! Living life every day